Oh, it's big. Darling na. Oh, your egg is so pretty. Asa tong side dish there? Kuan, potato crisps. Dayon breakfast burger. Then cheddar cheeseburger. Ice latte o smokies. Murag putut chikay ko ari. Di taas sa kayo lang ko. Makaputot ilang kuan. Nahindot mo lang yung FB nga story ko sa kuan. Sa doon, under ang video. Maklaro dahil ni mo. Magputol niya ako sa buhok. Ari ra. Wala ko lang. Pag mo ka lang ito. Kung may rasa kayo, anak, rasa. Mura daw jugwa.